Hawakan mo lang yan, Domingo. At sa pagtapos ng aking ritual, yan ay iyong babalatan. Daling, handa ka na ba? Simulan na natin. Ito na. O bathala ng aming lahi, dakilang liwanag ng mga ulap, pinagmulan ng hininga at lakas, sa harap mo kami yuyuko. Narito ang atang ng bagong babaylan. Si Domingo, anak ng lupa at hangin. Sa kanyang mga palad, siya'y may dalang atang. Sa kanyang puso, may alay ng katapatan. Tanggapin mo, o bathala, ang usok ng aming apoy, ang tunog ng aming tambol, ang sigaw ng aming mga puso. Sa bawat patak, sa bawat ihip, naway maramdaman mo ang aming paggalang. Gawin mong matatag ang kanyang loob. Maliwanag ang kanyang mga mata at dalisay ang kanyang diwa, upang sa tuwing siya'y tatawag na liwanag, ang sagot ay kapayapaan. Bathala ng tribo, tagapaglikha ng balanse, gabayan mo si Domingo sa kanyang landas. Sa harap ng mga ninuno, itinatag niya ang kanyang buhay bilang alay. Ito ang kanyang plata. Hindi siya magpapagaling para sa kapangyarihan, kundi para sa liwanag ng sanlibutan. Apoy na aking natatamasa. Hindi ako masasaktan, sapagkat ako'y hinahagkan ng ulan. O bathala ng kanilang tribo, tanggapin mo ang atang, tanggapin mo ang panata, at ipadala mo ang iyong basbas
sa ngalan ng lupa, ng hangin, ng tubig at apoy. Bathala, tanggapin mo ang latang. Basbas mo ang aming alay. Sige na, Domingo. O bathala ng aming tribo, naririto ang inyong anak na si Domingo. May alay sa kanyang mga kamay, bunga ng lupa, hininga, apoy na nag-aalam. Ang alay na ito, tanda ng pasasalamat sa bawat pagdampi ng ulan, sa bawat sigaw ng kulog, sa bawat paggising ng araw. Tanggapin mo, o dakilang bathala, ang handog ng aming lahi. Naway ang usok ng alay ay umaakyat patungo sa kanyang mga ugat. Sa bawat ulap ng daanan, sa bawat ihip ng simoy ng hangin, dalhin nawa ang kanyang kamalayan patungo sa inyo, kaharian. Si Domingo, iyong anak, iyong tinig, tagapagdala ng balanse sa lupa at langit, sa apoy ng seremonya. Ibinubukas niya ang kanyang kaluluwa. Bathala, tanggapin mo ang alay. Bathala, pakinggan mo ang aming banata. Bathala, basbasan mo ang kanilang tribo. Bathala! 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 Kami naririto upang iangat ang isang kaluluwang pinili ng mga bituin at ugat ng daigdig upang maging tagapamagitan, babaylan ang kanyang minimithi. Ikaw, anak ng lupa at hangin, na sa iyong puso may bulong ng liwanag. Tinatawagan ka ng mga ninuno. Domingo, tinatanggap mo ba ang tungkulin na magsilbing mata ng espiritu at tinig ng kagubatan? Sa puso ko tinatanggap ang responsibilidad na ito. Tubig ng ilog na hindi humihinto sa agos. Linisin mo ang kaniyang katawan, puso't diwa,
Hugasan ang kanyang takot at palitan ng tapang. Apoy na kumakain sa dilim. Abo ng kahapon na naging lupa ng aral. Pumasok ka sa kanyang balat upang maging isa. Isa siyang apoy ng paggabay at paghilom. Domingo. Ito ang isa sa aking mga gabay na espiritu. Ito si Apo Kukuro, ang kumakain ng mga kaluluwa ng mga hindi pinagpala. Huwag kang matakot, Domingo. Kung ikaw naman ay karapat-dapat, hindi niya kakainin ang iyong espiritu. Tanggalin mo ang takot sa iyong katawan. Tanggalin mo ang puot, galit, kalungkutan, at lahat ng negatibong enerhiya at emosyon. Siya ang espiritu na hindi tinatabla ng kahit anong elemento. Siya, si Apo Kukuro. Apo Kukuro, narito na si Domingo. Husgahan niyo na ho siya. Kung siya ho ba ay karapat-dapat maging isang babaylan. Apo Kukuro, nasa inyong mga kamay na ang kanyang kaluluwa. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Domingo? Domingo, ikaw daw ba? Oo. Patunayan mo sa akin na ikaw ay karapat-dapat. Sa paanong paraan ho, Apo Kukuro? Sa paanong paparaan? Sa tingin mo? Patunayan mo sa akin na ikaw ay karapat-dapat. Dahil kung hindi, akin ang espiritu mo. Papatunayan ko sa inyo na ako'y karapat-dapat. Sabihin niyo sa akin kung anong klaseng pagsubok ang nais niyong gawin ko upang mapatunayan ang aking sarili, ang aking halaga. Sinusubukan mo ba ang aking pasensya? Hindi ho. Ipinakamusap ka lang sa akin. Ng isang alituan
nangangahulugan niyan na ikaw ay karapat-dapat. Kaya uulitin ko ang tanong ko. Ako'y karapat-dapat po, Apo Kokoro. Naway ang sarili ko bilang isang handog ay inyong tanggapin upang mapatunayan ko ang aking sarili. Handa akong ilagay ang aking katawan sa iyong mga palad upang salayin ng aking spirito, kung ito ba'y dali sa iyo o hindi. Handa akong isuko ang aking buhay mapatunayan lamang na ako'y karapat-dapat. Kaya mo ba? Tagalupa. Tiwala ho ako sa aking kakayahan bilang isang mortal at sa aking pananalig bilang isang tagasunod na bathala. Ikaw, Anituan, tumayo ka. Ngayon, patunayan mo sa akin na ikaw ay karapat-dapat. Ialin mo ang iyong sarili sa apoy. Ang aking sarili ang magiging sagisag ng halaga ng aking buhay. Naway ang aking katawan ay iyong masala at iyong makita ang halaga nito at makita ang kadalisayan ng aking intensyon. Itiniya mo ang iyong sariling buhay upang makamit lamang ang pagiging babaylan. Kawawang nilalang. Sa akin mapupunta ang kanyang kaluluwa. Kawawa. Kawawang tagalupa. Ito ba mga Anituan? Ang inyong pinagmamayabang? Sa tingin nyo, karapat-dapat siya. Bilang babaylan na simpleng init ng apoy, hindi siya nakaligtas. O paano pa kaya? Sa mga susunod na mas delikado na kanyang haharapin. Ikaw, babaeng Anituan, anong tinitingin mo? Siya ay naparito upang humingi ng basbas at naging isang ganap na papila. Ngunit sa simpleng apoy, hindi siya nakaligtas. O paano niyo ngayon ipapaliwanag ito? Ang kalikasan ng bathala.
ikaw na laging gising. Tanggapin mo ang alay ng dahon ng dasal. Basbasan mo ang bagong babaylan. Naway dumaloy sa kanyang mga ugat ang iyong lakas at lihim. Wala nang pag-asa yan. Isa yung basura. Sa akin ang kanyang kaluluwa. Pupunasan ko ng banal na tubig ang kaniyang katawan. Paano nangyari ito? Pinatunayan niya, Apo, ang kanyang katapatan upang maging ganap na babaylan. Si Anong Camilo ay posible nito, karapat-dapat. ha? Hindi dapat ito nangyayari. Akala ko yung sabi na ang kanyang kaluluwa. Ikaw, Aking pagtawid mula sa buhay, kamatayan, muling pagbalik ay siya lamang simbolo ng ang paglakas ng aking koneksyon sa espiritual na mundo, sa mga kanunuan, kay mga araw at inang buwan, sa kalikasan. Gaya ng iyong sinabi, Apo Kuro, ako'y iyong sinubok at ako'y nagtagumpay sa iyong pagsubok. Kaya't sana'y iyong tanggapin ang aking halaga simula ngayon. wala na ako magagawa. Kung akala ko'y na akin ang iyong kaluluwa. Ngunit, ngayon lang ako nakakita ng isang nilalang. Na nagkamalay pagkatapos masunog ka. Bueno, Ay lamang, Apo, na siya ay karapat-dapat maging isang babaylan. hindi na ako nagtataka. Bueno, ngayon pinatunayan mo sa akin ang iyong katapatan. At ikaw ay karapat-dapat sa titulong babaylan. Umarinig ka. Isang nilalang. Tanggapin mo ang basbas. Tatanggapin ko ito ng buong puso. Bueno, pagano pa? Makinig ka. Pakinggan mo ang aking sasabihin. Ako'y nakikinig. Ako ang piling ng mga punong matanda. Ang nga ng lupa sa ilalim ng buwan. Ako ang anino ng mga ugat na nakikinig. Ang espiritu ng kagubatan, tagapangusga at tagapangalaga. Tumingo, narinig ko ang tintig ng iyong puso. Nakita ko ang iyong tapang at gitna ng buhay. At gitna ng patay. Ako'y nagbugay sapagkat ang apoy ay sumuko sa iyo. Hindi ka tinupok ng apoy sapagkat ika'y nilikha ng liwanag. Ang iyong laman ay lupa.
Ang iyong hininga ay hangin. Ang iyong kaluluwa ay apoy na marunong magpagaling. Sa harap ng dahon at itlog, sa ilalim ng araw at buwan, ipinahayag ko na ikaw, Domingo, ay karapat-dapat maging babayan. Sapagkat ang mga espiritu ay kumikilala sa kanya. Sa kanyang mga mata, may liwanag ng mga anino. Sa kanyang kamay, dumadaloy ang kapangyarihan ng lupa. Sa kanyang tinig, naroon ang awit ng kagubatan. Domingo, anak na di nasusunog. Binabasbasan kita ng apat na lakas ng hangin upang dalhin mo ang mga dasal ng bayan. Ng tubig upang linisin mo ang sugat ng palikasan. Ng lupa upang tumatag ang iyong puso. At ng apoy upang maglinas ang iyong diwa ng walang pagwasak. Mula ngayon, sa ngalan ng mga espiritu, ako ang bantay ng kagubatang ito. Ang bantay ng mga kaluluwa. Ako ang apo ng mga apo. Apo Kokoro ang aking pangalan. Ikaw, Domingo, ay tunay na babaylan. Ang kagubatan ay siyo, at ikaw ay kagubatan. Sa bawat hampas ng hangin, marinig mo ang aking tinig. Sa bawat napithapon, madarama mo ang aming gabay. Hindi ka nag-iisa, sapagkat ika'y ngayon ang tinig ng espiritu. Domingo, babaylan ng apoy at kagubatan. Domingo, pinili ng mga diwata. Ngayon, isa ng ganap na babayan. Itatak mo ito sa iyong isipan. Bibigyan kita ng mga mahiwagang medalyon. Gagamitin mo ito tanging sa kabutihan lamang. Sapagkat kapag nalaman ko na ginamit mo ito sa kasamaan, kukunin ko ang iyong buhay. May tatanggapin ng iyong regalo, Apo Kokoro. Sisiguraduhin kong gagamitin ko ito sa tama at nararapat. Aking sisiguraduhin, kasama ng aking tribo, may papaglaban ng balanse ng kalikasan. Ngunit, hindi ba sa'yo nasabi ng mga alituwang ito na nakasalalay ang iyong buhay? Akin. Hindi nila naisabi sa akin ang patungkol doon. Ngunit sa pagtawid ko sa apoy,
sa aking pagtawid mula rito sa isang kalupaan, sa pagdama ko sa kamatayan at muling pagkabuhay, ako'y wala ng takot. Kung sa iyo man mapunta ang aking katawan, aking kaluluwa, sa paggawa o sa di paggawa ng inaasahan sa akin bilang isang baylan, sa paggamit ko sa kasamaan ng mga regalo o ireregalo mo sa akin, ay tatanggapin ko ito, pagkat ang pagkakasala ko ay nagpapatunay lamang na ako ay hindi karapat-dapat bilang isang baylan. Mabuti naman na at nagkakaintindihan tayo. Tandaan mo, buhay mo ay sa akin lamang. Paalam, mga tagalupa. Mula ngayong Domingo, hindi ka na gaya ng dati. Isa ka ng babaylan. At ikaw ay responsable ng buhay ng iyong katribo, pati na rin sa buhay ng mga mamamayan. Kaya nagsabi sa aking Pangitayan, lahat ng nilalang ay pantay-pantay sa ilalim ng liwanag ng araw at buwan. Kung kaya't wala akong pipiliin, katribo ko man o hindi, sa pagtugon sa kanilang pangangailangan. Makakaasa ka sa aking mga kasamang anituan, sa aking pangako na aking gagampanan. Paalam, mga tagalupa. Paalam, sa muling pagkikita sa kabilang buhay. Apo Kokoro. Alam, Apo. Mula ngayon, ikaw na ay isang babaylan. Nakapagsalita ng di nakakakita, kapag ligtas ng nawawala, at nakapagpagaling ng nasugatang lupa at kaluluwa. Sa ngalan ng mga ninuno ng 4 na sangkap at ng ating inang kalikasan, ikaw ay binabasbasan bilang isang babaylan. Lumakad ka sa landas na may ilaw ng buwan at anino ng kagubatan. Minabati kita, Domingo. Domingo, ika'y tumayo at gabi sa bayan. Mula ngayon, ikaw na ay isang babaylan. Ikaw ay may sariling estilo ng panggagamot. Ikaw ay may sariling estilo ng pagtawag ng proteksyon. Isayaw mo ang iyong pagdiriwang
Darling, tayo'y magdiwang sa kanyang pagiging babaylan. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, sa harap ng mga espiritu ng lupa at hangin, sa harap ng apoy na sumaksi sa katapangan, ipinahahayag ko na si Domingo ay isa ng babaylan. Domingo, anak ng liwanag at anino. Pinili ng mga diwata, kinilala ng mga bathala. Sa iyong mga palad, dumadaloy ang ginawa. Sa iyong tinig, bumabangon ang dasal ng tribo. Siya apoy na hindi natutupok. Siya hangin na hindi tinatangay. Sa tubig, ikaw ay dumaloy. Sa lupa, ikaw ay umusbong. Ngayon, binabasbasan ka ng 4 na lakas ng elemento ng kalubatan. Apoy upang pagpalabin ang iyong diwa. Tubig upang linisin ang bawat kaluluwa. Hangin upang dalhin ang iyong tinig sa langit. At lupa upang patatagin ang iyong hakbang. Sa harap ng tribo, sa ilalim ng langit, itinanghal ikaw, Domingo, ang tagapag-alaga ng balanse ng buhay. Domingo, babaylan ng mga bundok at hangin. Tagapagdala ng liwanag sa panahon ng dilim. Mga espiritu ng kagubatan, mga ninuno ng aming lahi. Tanggapin ninyo ang kanyang panata na magbagaling, magtanggol at magpakabanal. Ngayon sa daigdig, Domingo, babaylan ng lupa at hangin. Domingo, liwanag ng tribo. At sa katahimikan ng gabi,
Hayaan mong marinig ang mga bulong ng kagubatan. Tapos na ang pagtawag. Isinilang na ang nag-iisang babaylan. Dito sa kagubatan at sa kapatagan, Domingo ang pangalan.